mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Good morning sa ating mga kabalitaktakan dyan. It's another bountiful Wednesday. Yan. Iba naman. Sige, Ayan, pinagpapala pa rin tayo Yes. ngayong araw na ito ng araw ng Wednesday kasi nakasama nyo na naman kami ngayong umaga. Kaya naman i-enjoy at simulan ang inyong agahan kasama kaming dynamic trio na magbibigay ng saya at inspirasyon sa inyong umaga. Makakasama nyo Charles Limon at hindi naman makukumpleto kung wala ang inyong dynamic trio nga si Ma'am Sheki at ang ating minion in the house, Randy Guzman. Na-miss mo yun, no? Na-miss mo yung pagpapakilala sa amin. Yan. Bountiful! It's really a bountiful Wednesday sa ating morning barkada. At kung sa mga nanonood dyan, pa-share naman ang ating Facebook Live at para masilayan ang ningning ng ating mga host. Every morning, Rakatera at madiskarteng Mami Sheki. Yan at hindi makukumpleto ang butas na maliit kung wala ang minion na isisiksik para mangulit sa inyong umaga. Yan. Ayan. Randy, na-miss niyo ba ako? Wow! Parang na-miss ko ang sarili ko. Alam niyo kung bakit bountiful ngayon? Bakit? Kasi pinagpala ko. Teka lang, hindi pa yung tapos yung intro ko. Oo. Ikaw talaga kinakatawa ko Ayan, Randy Guzman, napakaliit pero napakakulit. Kukulitin Ayan. namin kayo with all the ways that you can Yes. watch us kung nanonood kayo gamit ang inyong mga TV. You can scan those Digiboxes at mahahanap nyo ang GNN or Yun. Highland TV channel at kung free TV naman, pwede pong pihitin ang ating antena sa tamang direksyon at kung saang mang direksyon yan, papunta sa Dynamic Trio. Oo, pero sa mga maaga-aga-agang lumabas na ng bahay o kaya naman mga nasa biyahe, walang access sa kanilang television, mga pauwi, basta hindi pa nakakakita ng television ngayong oras na ito, pwede nyo po kaming panoorin sa aming Facebook page. That is Regional News Group RNG Luzon, sa aming YouTube channel RNG Luzon, and pwede nyo na rin po kaming silipin, makipagkulitan at kung ano-ano pa sa aming iba pang mga social media platforms, Instagram, Twitter, TikTok, RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. Kaya naman tutok-tutok na ngayong umaga at ating simula ng ating umaga sa kung ano ang ating latest weather update ngayong April 20, 2022. Wow. Ang pinakamababang temperaturang naitala dito po sa Baguio City kaninang umaga ay 15 degrees Celsius. Nako, napapanatili ang malamig na temperatura Oo at nga. inaasahan itong tataas mamayang tanghali hanggang sa hapon Uy. sa 24.5 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang alas 5:40 ng umaga at inaasahan itong lulubog mamayang alas 6:11 ng hapon. Oy, alas 6:11. Oh, 6:11. Ayun, 6'11". nag-iisip talaga tayo pag Oo. ganyan. Oo. Ibalik sana yung pagbibilang sa ganyan para Oo. nakakaano tayo. Oo. Uno, no? dos, tres. Oo. Mas Spanish. Spanish, Ikaw may oo. Spanish subject. Hindi kayo. ko naman naabutan yun, nakakaasar naman to. Ay, ako meron. Meron ka Oo, nun. hola, Dora, ganun. Grabe, Ano, oo. elementary. Oo, oo, nga. Oo. Buti
Buti nga nabanggit yun kasi in our international border naman, US administration of Biden is now removing the use of face mask Oh. sa kanyang Wow. public transportation. However, Aha. hindi Aba? kasi siya alinsunod. Uy, may paalinsunod ang Wow. May mama. paalinsunod, Sa effort ng oo. White House in reducing the spread of COVID-19. However, immediately, United Airlines and Alaska Airlines relaxed the restrictions effective immediately on all domestic flights. So, hindi na ho sila gumagamit ng Oh. face mask. However, meron kasing kanya-kanyang desisyon ang US Center for Disease Control and Prevention because this is to exceed the authority with the mandate that had not sought public comment and did not adequately explain its decision. In another avenue naman, nababahala sila kasi bakit tatanggalin ang paggamit ng face Oo mask? nga. Where Oo in nga. fact, there was actually a rise of infection sa United States with an average of 36,251 infections daw pala. Oo. And also, the White House said that the ruling Oh. is very disappointing. And although marami nga siyang side of the story, the thing is that sana yung mga na, to our OFW na andyan, okay nang naman siguro to keep the face mask on because nga of the rising number. And this is really creating chaos nga in all sa kanila kasi there's a division already from the administration sa CDC and also the other micro businesses na gusto pa rin i-keep ang paggamit ng face mask. Tayo nga dito, di ba? Yes. But although other countries have relaxed already, pero pag public transportation, gusto sanang to keep the mask on. Oo. Bakit may panguso kayong Oo. dalawa dyan? Oo, kasi parang ang hirap na yung wala kang face mask. Diba? Alam mo yun, yung pagpupunta ka kasi sa isang lugar, parang nagkakaroon, hindi naman anxiety, pero alam mo yun, yung bothered ka pag Oo. wala kang face mask. Alam mo, kahapon pumunta nga kami, alam mo, lalo na kami, no, Oo. Ma'am Shi, pag pumupunta kami sa mga lugar na gagather, iba yung pakiramdam kasi pag yung ang daming tao, medyo Oo. naaano ka, na-overwhelm ka na, parang nakakatakot. Oo. Kaya parang talagang parte na ng ating new normal ang face mask. So, wag na din Oo. siguro Oo, muna. siguro yung mga Oo. public transportation lang talaga. Yung Tama. talagang maraming crowdsourcing Oo. activities. Oo. Parang yan nga. And the thing, yung pag ganito kasing bagay, sabi nga natin, hati-hati kasi sila ng desisyon. And now, nagkakaiba din sila ng stand on that. And sinabi nga nila that there was no exact measure kung bakit talaga tinanggal yun ng Oo. ng Oo. administration sa US. But again, please stay safe to everyone out there. Siguro pwede kapag controlled areas. Yung Oo, mga siguro. kasi Or yung ilang open. maliliit na Oo. bansa sa Open area, Europe, oo. open area, oo. Yung lahat kayo bakunado tapos Yes. walang sintomas, siguro pwedeng wala ng face mask. Pero dito sa US, naku, napakalaki ano. And melting pot 'yan, ano? Yes. Melting pot, Yes. palipat-lipat yung mga tao. We don't know kung sino yung nakakasalamuhan natin. Baka COVID positive. Nako, speaking of COVID pa rin, ano, mga kabalitaktakan, kailangan daw pa rin po ng ating booster shot. Yan po ay ayon sa Malacanang dahil na nga din po dito po sa pag-aproba ng FDA dito po sa ikalawang booster Uy. shot ng ating COVID vaccine. Hindi naman po ito nangangahulugan dahil po sa inaasahang pagtaas ng mga kaso by May, pero pag-iingat na din dahil po dito sa waning effect o yung paghina na po ng bakuna laban po paghina ng ating resistensya baliktad pala yung Oo, nasabi oo. ko, yung resistensya ng tao na nabakunahan doon sa panlaban niya sa COVID-19 kasi nga din naman kailangan pa rin nating i-keep up itong ating immune system natin na mapalakas itong ating paglaban dito sa COVID-19 na sakit. So, Oo. aprobado na po ito ng DOH and also inaasahan daw kasi na baka by before election, baka Oo. doon daw tumaas Sa- yung mga kaso. Kasi nagbabala din po ang DOH dahil na nga din po dito sa nangyaring summer vacation 2022. Oo, no? Maraming mga Ang dami. tourist attractions kagaya ng Boracay po at Yes, Baguio City oo. na din na nalabag po yung mga health protocols Yes. dahil sa dami ng mga tao. Sobrang dami naman talaga. Mm. Nakita ko yung picture sa Boracay. Grabe. Grabe, no? Oo, no? Oo. Pero so in respect in Baguio City, grabe
pa rin ang protocol natin Oo. pagdating sa mga activities sa in-house hotels. Like, Mm. we practice the silent night ordinance at lahat ng hotel, they comply on that. Oo. 10 p.m., wala Wala ng na. banda, wala ng activities. Tumutugtog. If you want to go out of your hotel, Mm. pwede na. Sabi nga nila, yung comment nila sa akin kahapon na napaka-disiplina ng Baguio City. Yes, Diba? Sabi of sabi mo, course. Kabsat, napakaliit lang ng seal, ng safety seal ng Baguio City. Oo. But it is a moniker for our fight against COVID-19 Mm. talaga. Pero doon sa Jensen, nung nagpunta Oo ka, nga pala, kamusta? dinumog din. Oo. Marami din Wala. tao. Wala masyado. Grabe, oo, kami lang talaga doon. And ang Oh. maganda doon talagang very open. Alam mo naman sa mga probinsya. And yung area doon, kahit ngayong mga public na mga dagat, yung mga Oo. places, Mm-mm. hindi gaano ang tao doon. Siguro dahil nga malayo din Mindanao. Eh, ang usually naman mga pupunta doon, syempre sawa na yung mga local residents Oo. nila. Syempre, paglabas ng bahay, kita agad yung ocean. Eh, yung mga alam mo yun, mga taga-bundok. Luzon, ganun. oo, mga taga-bundok, gaya ko. Mga Luzon, Visayas, masyado nang malayo siguro para mag-travel Pero pa. paano yung mga hotel establishments? Oo. Strict ba sila sa mga protocols? Adherence. Adherence? Ano dun sa hotel kasi kung saan kami pumunta, hindi ko nababanggitin, baka magbayad ako. Sige. Ano siya, yung rooms nila, malalayo. Ah. Hindi sila yung room. Hindi Cabana, parang per cabana ba? villa. Ah, Oo. per Kaya villa. maganda talaga. Ang And ganda. also, meron siyang sariling balcony per room para hindi, tsaka maluwang talaga siya. Oo, Wow, kahit ganda. Oo. And at least, diba, contact tracing, sa tingin mo, nagsusulat pa rin ba? Oo. QR doon code, sa QTP? ano sila sa sa airport. Airport Yon talaga lang. namang sisitahin ka. Face mask po. Laging tama. ganun. Kaya very Sounds good. reasonable pa rin Yes. naman. Pero speaking naman po of sounds reasonable ni Ma'am Shisheki. Sorry na. Ayan, magkakaroon po ng public consultancy dito sa City of Baguio para po Yun. dito sa pinaplano po na pagpapaganda ng ating session, Session road. road. Kasi Yes. nga, Oo. parang days ago or weeks ago, nagkaroon sila ng plano na lalagyan ng mga, yung parang bubong-bubong. Oo. Papagandahin daw po ang session road natin. Eh kaya lang, imbis na, alam mo naman, tayong mga taga Baguio, mas gusto pa rin natin yung, alam mo yun, yung friendly sa mga tao, friendly dito sa mga sasakyan. Kaya, nag-gain ito ng mga negative comments Yes. from Ah. and recommendations na wag na lang ganyan Wag from na lang. netizens and Oo. residents of course. Kaya magkakaroon po ng public consultation po sa CDRRMO Hall sa Lower Rock Quarry po. April 29, magsa-start siya ng 10 a.m. And doon po papakinggan ng ating city council, ng ating government dito sa Baguio City kung ano ba ang gusto ng mga tao, which is good because I believe na sa isa talaga namang komunidad, ang boses talaga ng mga residente ang dapat mas Manaig. napakikinggan. Oo. Diyan dapat nagbe-base kung ano po talaga ang mga inilalabas na batas, mga projects and all. Kasi nga, tao ang gagamit. So, ayun. Sana maging successful and Yes. mailabas talaga natin ang Yes, oo na nga gusto eh. natin. I was Oo. reading some of the comments, sabi nilang ganun, daw, Ano? name all, there's a lot more that needed priority, divert it Oo. to other projects for the benefit of the Baguio citizens. Ito may nakita akong Tama magandang din. suggestion Oo. dito. Ano? Just put the budget for sheds to the jeepney. Yes, sa Jeepney pag-antayan. stands. Oo. Tama Feeling- din. Sa tingin ko mas feasible Rain talaga or yun. shine kasi ang Rain jeep, or di ba? shine. Oo, talaga. and dapat ang gawin na lang nila, yun nga sa mga paradahan, maglagay sila yung bubong. Yun nga. Yun yung, yun Oh, talaga. yun, nga. yun yung English pinag-uusapan. kasi eh, Saan ka ba English. pumupunta? O, tsaka Lumilipad dapat may ba? upuan. Dito ka, dito ka. Dagdagan ko, dapat may May upuan. Ayun, May oo, upuan. Lalo na sa, Dinagdagan ko na. lalo na sa mga senior citizen, pregnant women, yung mga yan, kasi talagang Yes. mas gawin nating para sa lahat yun. Oo. Kasi public transportation siya. And kahapon nga, thank you pala sa mga libreng sakay. And Meron by pa the rin. way, oo, sa Session Road kahapon napanood natin na yung debate natin for our councilors and at other mga tatakbo for our upcoming elections. Just make sure makibalita tayo, pakinig tayo sa kanilang mga Tama. plataforma. Oo, which is dapat yung ating re-ready for the upcoming election kasi ilan araw na lang, di ba? Oo. Malapit na. Sabi mo Oo. ilan na? Ilang araw? 20 days ba? Hindi, Or 19 na lang. 19 days. Oo, 9, no? Nasa last leg na tayo ng Oo, pangangampanya. pangangampanya. Ayun. Kung man, kung anong
aabangan natin mamaya sa Piece of Shrek. Hindi lang 1, hindi lang 2, hindi lang 3, buong pamilyang singer Wow! naman Hoy! ang ibida natin sa Piece of Shrek. Oo, Nako, at maganda mamaya yan. sa iba rin, ay nako, dadalhin ko kayo. Magta-travel tayo dahil nga ako Talaga ang to, pambansang kung Dora. Ah. Ayan, magta-travel tayo, mamamasyal tayo at lalangoy tayo sa malamig na tubig kung saan malalaman natin lahat yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business na pabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ng korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalo mumulad ang mga kubantido. Ganito dapat ang batas. Nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Nick Subin, ang inyong trabaho ng Senado. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako.
yung video na yan, garnering 5 million views and counting with 97,000 likes, react heart. Grabe, alam nyo ba, ang pangit nilang kabanding, no? Kasi ang gagaling nilang kumanta. We have this morning ang pamilyang singer, Robel family. Good morning! Good morning po! Good morning, Balitaktakan! Good morning! Magandang umaga. Bumati muna tayo sa mga nanunood at nakikinig sa atin. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Have a nice day po and thank you so much po sa lahat po ng nag-support po ng aming video. Hindi po namin inaakala yun. We're so overwhelmed po. Unexpected. Kaya nga po, ma'am. Naku, sabi ko nga, ma'am, ang pangit niyong kabanding kasi ang gagaling niyong kumanta. Feeling ko pag ako na yung susunod na kakanta Marami sa inyo. nagko-comment nga eh. Oo nga, nabasa ko po nga yung mga comment. Pangit daw. Individually po, mabilisan. Paano po ba natin nalaman na mahilig tayo sa pagkanta? Nung mga maliliit pa lang po kami, trinain na po kami ng aming ama po kumanta para po paglaki po namin is makasali po kami sa mga contest. Yan mga sing contest. Feeling ko, ma'am, first honor, second honor lang yung mga pinaglalabanan nyo. And also, Hinahakot lang. Hakotera pala kayo, Yan. And also, ma'am, kwento naman natin yung pinanood natin kanina. Event ba yun? Gathering ba yun ng pamilya? Yes ano po. ba to? Nangyari po yun nung April 7, 2022. 60th birthday ng father ko po, ng father namin. Opo. Sinong nakaisip nito, ma'am, na pass the mic ang concept nito? Ako. Ikaw Kasi pala. kasi lahat po talaga kami kumakanta sa video kayahan. So, naisip ko para hindi kami magtagal kasi 'di ba mag-aantay ka pa sa susunod na next na kanta. Inisip ko, isang song na lang lahat na tayo kumanta para masaya. Yun yung naisip ko. Pack talaga yung choice song nyo, mama. Napakababa lang naman kasi nun eh. Feeling ko, kaya ko ring maabot yan eh. And also, ma'am, kumakanta pa tayo individually. Kayo, ma'am, kayo po ba as family members, may kanya-kanya po ba kayong banda? May sari-sariling gig? Ako lang po yung yung may banda. Tapos yung mga kakapatid ko sumasali ng mga singing contest. Ng mga contest po. Minsan din po freelance po sa mga kasal. Yes. Mga events. Ayan, gusto ko yun, mama. Pag kayong buong pamilyang hinire ko, baka kulang ang reception para sa inyo. And also, ma'am, how does singing po ba help your family members at kayo individually? Malaki po, sobra pong laki ang naitulong po yung pagkakanta po sa amin kasi po gagamit po namin ito sa aming pang-araw-araw at nakapagtapos din yung ibang kapatid ko po nang dahil po sa pagsasali ng contest. Yung premyo po is binabayad ng pang-tuition, pang-baon, yun po. Grabe, maliit na bagay pero napakalaking impact para sa ating pamilya. Syempre, dahil patapos na tayo, hindi pwedeng humingi pa kami ng sample sa inyo. Isang sample naman dyan. Yes po. Sige, try natin. I can live, I can love, I can reach the heavens above, I can right what is wrong, I can sing just any song, I can dance, I can fly, and touch the rainbow in the sky, I can be your good friend, I can love you until the end. What took you so long to make me see how lucky I am? 'Cause I am free, free to do the things I wanna do. What took you so long to make me feel
I can give love and love so real. What took you so long to let me know that I can live, I can love, I can reach the heavens above, I can right what is wrong, I can sing just any song, I can dance, I can fly, and touch a rainbow in the sky. I can be your good friend, I can love you until the end. Wow na wow! Grabe, Yay! ma'am. Wow, grabe, ma'am. Tumaas lahat ng Maraming balahibo ko. Parang gininawa ko lalo. And also, lastly, ma'am, saan po namin pwedeng i-follow ang inyong mga social media platform para mapakita na rin namin ang aming suporta sa inyo? Ayan po, meron po kaming Facebook page po. Ang name po ng Facebook page po namin is Pamilyang Singer po. Soon po magkakaroon po kami ng YouTube channel at TikTok account po. Yan po. Abang-abang. Miss Theresa and the rest of the Robel family, maraming salamat po. Maraming salamat po. Thank you po. Thank you po. Hihirit pa sana kami ng sample. Pero naku, dahil limited lang yung oras natin, ipa-follow na lang namin kayo sa inyong social media platform. Again, maraming salamat po. Thank you so Thank you so much, much Morning din po. Balitaktakan, for having us. Yes, likas talaga sa ating mga Pilipino ang pagiging mellophile or lover of music. And nakita nga dito sa pamilyang ito na hindi lang isa, dalawa, tatlo, isang buong pamilya ay kaya nang magbigay ng kaligayahan sa atin through singing. So again, just follow their social media platforms to be updated at malay natin sila din ang ating maging mangkakanta sa ating mga events. And yan ang binita natin dito sa Piece of Shrek. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiglas for Healthier Benguet. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Sa milky ng batang 90s, parang natin ang itrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. I will fight for boosting of our tourism industry. Growth Corridor Independent. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan niya
para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Ayan, welcome back to Ibaren. Na-miss ko talaga yung intro na yan ng Ibaren natin. And today, ano nga ba ang aking ichichika, ibibida, ikikwento at kung ano-ano pa dito sa Ibaren? Well, let us start here in the Cordillera. Alam nyo ba na Cordillera is really a beautiful region kasi punong-puno ito ng kultura, magagandang lugar, and of course, magagandang mga tao. Charot. Pero alam nyo, sa Cordillera, ito ay parang melting pot din, especially here in Baguio because a lot of people really lives in Baguio City, and alam nyo yung sa ating, and Cordillera has different places and bawat lugar ay may iba't ibang kultura, may iba't ibang ibinida. Alam nyo ba that Cordillera is also a very small region, parang magkakadikit lang yung places and mga bundok lang ang pagitan, unlike doon sa ating mga provinces, mga ibang regions na talagang malalawak. Pero kahit na sobrang liit ng Cordillera, it has a lot to give people. It has a lot to offer sa mga tao. And what is the best way para malaman natin ang mga nasa loob ng Cordillera region? Of course, pwede tayong mag-research, pwede kayong manood ng mga videos, mga uploaded na kung ano-anong mga contents, di ba? Para parang nadala na natin ang ating sarili sa Cordillera. Pero mas better pa rin po kapag tayo ay nagta-travel mismo sa mga lugar na nais nating puntahan. Why? Because traveling eases your problems, your stress, and marami tayong natututunan when we travel. Hindi lang yung mga lugar ang nakikita natin personally, hindi lang po mga lugar ang ating nai-experience, pero natututunan din po natin ang mga kultura. And dito sa Cordillera, what I love about this region is people or yung mga residente, mga local residents, they really try to let you experience what they experience. For example po, meron dyan yung mga naggugong, yung mga festival. Ang mga bisita na bumibisita dito sa Cordillera, mga nagta-travel, mga tourists po, ay inaanyayahan po nila na sumali sa kung ano man po ang mga tradition or kultura na ginagawa dito sa Cordillera. Which is why dapat po mag-travel na kayo dito. Halina kayo dito sa norte at ating tignan, experience ang ganda ng Cordillera. Pero bago yan, bibigyan ko muna kayo ng patikim para naman mas mawili kayo at talagang bumisita na kayo dito sa aming region. Isa po sa mga ibibida ko ngayon ay isang lugar po dito sa Cordillera na Tublay. Ayan. And dito sa Tublay, madami kayong pwedeng pasyalan na hindi pa po nakikita ng ibang mga tao, hindi pa na-share sa social media, and it is our work to show that to you and to let you experience what we are experiencing. So kung excited na kayo, here is a pasilip. Pasilip muna sa ating pinuntahan over the Holy Week. Panoorin ninyo ito. Sariwang hangin, malinis, malalim at malamig na tubig. Yan ang taglay ng Bayukbok Falls. Isa sa natatagong hiyas ng Tublay, Benguet. Mamangha sa tanawin at mag-enjoy sa iba't ibang parte ng talon. Simulan ang iyong experience with a raft ride. And climb around the edges upang maabutan ang pangalawang layer ng falls. But the fun doesn't end there dahil may pangatlong layer na siguradong mapapawaw ka sa taglay nitong ganda. Tapusin ang experience with a short rappel trip o bigyan ang sarili ng adrenaline rush at kaya sa mga nais bumisita at sumubok, tutukan ang Luzon Headlines para sa buong istorya.
pagnanakaw, pangangalakan at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Paulinimel! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimel, ginhawa ay garantisado. Paulinimel, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Napanood nyo ba ang aming mga pasilip doon sa ating pinuntahang, alam nyo yun, para siyang Palawan, nung pagpapanoorin mo para kang nasa Palawan pero mas maliit na Palawan. Kaya kung nais nyong malaman ang iba pang detalye tungkol dyan, paano pumunta, saan nga ba yan, ano ang mga dapat dalhin, ano ang dapat gawin, manood kayo mamaya dahil ang lahat ng yan ay malalaman natin sa Luzon Headlines mamayang alas 6 ng hapon. And of course, meron din po ayan sa News 4 North Luzon. Kaya panoorin ninyo. Ano yun? Laguntas Falls? Oo, para siyang, Palawan, no? Parang Laguna River. Alam mo yung mga ganun, tapos talagang talon-talon. Ay, hindi ko kayang mga talon-talon. Kaya. Kasi pwede yan. Bakit ayaw mong tumalon? Ayoko talaga. Para tumangkad ka pa. Uy, hindi. Nakakatakot kasi. Oo. Pero, ayan na. At dahil nga, kailangan nating palitan muna ang ating game ng mas makilala nyo naman ang mga co-host ninyo. At ang details ng aming sagot ay manggagaling mismo sa aming mga co-host. Yes. Oo, ang ating laro ngayong araw ay Who's Most Likely. Ayan. Explain mo kung ano ang Who's most likely is that magbibigay tayo ng isang statement and who's most likely to be that person. Like, who's most likely yung laging nagmumukbang, gano'n. Oo, yung gagawa naman. Ba't ka nakatingin sa akin? Tapos, sasagutin ng pangalan ng host. Kunwari, si Ren, si Charles, Ma'am, si Shecky. Ipaglalaban kung sino yung... kung bakit yun yung sagot. Alright. Simulan na natin ang unang host. Unang host? Who's most likely? Ano nga ba yan? Who's most likely to be a drama queen? Drama queen. Ren po. Bakit? Ren. Bakit si Shecky? Wala. Sige, ako na. Ikaw na. Bakit? Ikaw sinagot mo ako, tapos tatanungin mo ako kung bakit? Kasi Hindi, para kay Ma'am Shi. Bakit? Sabi niya sa akin, bakit? Ikaw nagturo sa akin, di ba? Bakit mo ako tinatanong? She's most likely to be the drama queen because sometimes when she is preoccupied with a lot of things, ang dami niyang drama. Wait lang, ipapakita ko. Ipapakita ko. Babasahin ko yung mga chat. I mean, yun lang. Yun ang sagot ko. Ikaw, bakit? Ayun. Ako naman po, big sister, 1 point po kay Ren. Ginawang ganon.
Bakit? Kasi nga din naman kung minsan medyo mababaw tong batang to. Pero nakaka-appreciate naman siya ng mga small things. Mababaw Mababaw yung level Charot ng emotion. Next! Alright. Walang audio out, di ba? Big sister, ano na? Big sister. Ayan, Big sister. Or out? Ano daw? Pasok ba? Yes, Can pasok. you hear me? Okay. Who is most likely to be in a horror movie? Ano daw? Horror movie. Bakit ako na lang? Na horror movie? Horror movie, oo. Si Charles. Okay. In a horror movie, yung lalabas sa horror movie. Ay, akala ko parang nasa horror movie. Ayun nga. Ikaw. Si Red. Na naman. Kasi she has been acting since she was di ba may she was background 8 years acting old? din? Hindi naman, 11 daw. Ayun. Ay, pero meron din ako pala. Ano? Nung college. College. Alam mo yung mga gagawa ka ng pelikula. Anong role mo doon? Ako yung tatay na pumatay. Napaka-ano niya na. I can remember the movie Talyao. Talyao. Sa tanghalang Hindi, parang requirement namin. Film kasi. Sorry po. Tapos nilaban namin siya sa Urduha Film Festival in 2017. 17 ba yun? 2017. Tas nanalo ng ilang awards. Wow! Congrats! Uy, parodin natin yan na. Ewan ko kung wala nang copy. Ayan, Okay, Big Sister. Who is most likely to survive a zombie apocalypse? Si Charles. Bakit Si ako? Sheki. Si Ma'am Sheki. Bakit ako? Madaming alam to eh. Re-research niya yan. Survival Alam kit, niya alam yan kung niya paano eh. yun eh. Oo. Pag ako, ganun lang ako, di wala Nagugulat na lang ako na kasi pag sinusundo ako ng maga, uy, alam mo ba yan yung dating kwan, lugar yan ng mga Amerikano. No? Oo, so alam niyo yung mga tips. Ako naman, okay. Gusto ko lang matulog. Baka pangaralan niya yung mga zombie. Alam mo ba, dapat ang kakagatin mo sa akin ay itong artery, sabi niya. Ganitong artery para hindi ako mamatay. Ganyan. Wag sa leeg, wag sa wrist. Ay. Pero it's such a blessing na may mga brainy tayong kaibigan din kung minsan. Lalo na kung brainless tayo. Kasi yung unang atakihin. Kasi may utak. Tama. Ako, hindi ako makakasurvive. budget nilang utak ko eh. Tama. Siya nga pala yung unang kakainin. Diba? Brainy. Hindi na lang talaga. Thank you. So kami makakasurvive. Tama. Ipinain niyo ko. Maraming salamat. Thank you as you see me that way. Ayan, Big Sister. Who is most likely to be late to their own wedding? To be linked? To be late to their own wedding. Si Charles. Hindi ako masyadong conscious sa time ko kung minsan eh. Kaya yun yung problema ko din kung minsan. Bakit na kayo nakatingin sa akin? Wala, nakikilig kami. Kasi honest, di ba? At least. Yan. Pero wag naman sa mismong kasal mo. Pero wag naman na late na kwan na magkakasal ka sa 46. Ganun. Wag naman yung ganon. No. Siguro feeling ko nga ako wala pang kahoy to. Feeling ko nga kahoy. ako magiging 30 kasi alam mo naman, Char. Ano ba yung dream age nyo for wedding? Dapat mga 25. Dati, akala Ayun yung ko. goal mo dati. Hindi, akala ko dati ang goal is mga 23, ganun. Kasi feeling ko dati ang tanda na ng mga ganun. Araya. Hindi, pag bata ka, akala mo yung mga 23, akala nyo matatanda na. Pero ngayon siguro nasa 30. Basta kaya pa naman ang aking... Siguro 30 kasi well-established ka na doon. Sana. Depende lang sa trabaho mo. And kung kumusta yung relationship goals mo. Ikaw ba, anong age ka nun kinasal? We got married 25. 25? At least. We got married. Naku, 24 na ako. Napressure Nape-pressure na ako. Pero tuloy. we unmarried. Next, Big Sister. Wag nang ungkatin yan. Who is most likely to join the army? Army. Ako. Feel ko si Ma'am. Bakit? Bakit siya? Kasi siya, disiplinado siya. Alam niya yung oras niya. Alam niya yung time niya na kailangan magawa ko to. Yun yung kailangan sa army. Ikaw, syempre, hindi masyado. Pwede ka kasi matangkad ka. Huwag niyo na akong kausapin. Uy, 5 na. 5 flat na po ang requirement sa PMA. Both men and women. Ikaw? Pwede na. Pwede pa. Pwede pa na. Ikaw? Pwede pa. Pass? Big Sister? Who is most likely to buy expired food?
Charles! Si Ma'am Shisheki. Si Charles! Bakit ako? Alam niyo yan, hindi niyo chine-check basta may pagkain. Pagkain, Oo, basta surprise ka. Oo, mamaya. Oo. Kaya siguro sinasakit yung chan ko. Ay, oo nga pala. Hoy, wala akong pinakain sa yung expired na delata. Lahat ng mga pinapakain ko sa inyo, Ay, wow. galing sa pera ko. Wow! Uy, namimiss ko na yung spam mo. Oo. Karo-karo. Sige na. Sige na. Wala pa. Yan, wala pa. Meron pa ba, Big Sister? Big Sister? Last question. Last Who is most likely to be found in the club? Oh, yan. Bakit? Oh. Tiren. Kasi, well, in my defense naman kasi you're Oh. the youngest sa amin. And that, marami namang ways kung bakit ka makikita sa club, di ba? Maybe just for enjoyment. And marami, hindi naman puro negative lang. Kasi parang sa pag club, di ba? Si Ren. Ako naglaylo na ako masyado kaya si Ren na lang. Pero pagod na din ako. Hindi na ako nagka-club. Meron yung Naiingayan age ako. na hindi mo na gusto yung maingay Oo, sabi nga environment. nila, I'm so sorry, I did everything when I was 17. That's why, sawa na ako when I was in my 20s. So, ganun po. Ayoko na. Mas gusto ko na yung travel, tahimik na lugar. Yung saktong mga chill lang. Pero pag mga ganun, acoustic siguro, acoustic resto bar pwede. Pero yung club, hindi ko na kaya. Feeling ko si Big Sister kaya. Kaya niya pa ni Big Niya pa yan. Alright, Alright. So, yan yung mga iba't ibang katanungan na umungkat sa aming mga nakaraan. Ano to? Nakaraan, And also, we wanted to say thank you to our new viewer, Nads of Yaza. And thank you for sharing an international viewer, Kabsat Catherine. Maraming salamat for watching and sharing as well. Thank you so much for your support. Sir Alan Leviste, I think your brother is here, Sir Mark. Wow. Yun po. And also to our supporters talaga, Ma'am CJ and Ma'am Joanne. Thank you so much po for watching. Ayan, maraming salamat po. And also, babatiin ko din si Summer Belingon Gayaw. Good morning! And yan lang. And babatiin ko na din, diretso ko na, Limon family dyan po sa Ilocos Sur and Fontanilla family dyan po sa Nueva Ecija. Good morning! Oo, babatiin ko din po si Mr. Olanday Rodel na araw-araw pong nanonood sa amin. And of course, congratulations sa pinsan ko, si Mr. Bargan Tangalin kasi wedding po niya today. Congratulations! Ikainan nyo na lang ako. Sa mga taga-La Union, Mama and Dadods, Tita Melly, magpagaling ka. Lahat po ng nanonood sa Region 1, Cordillera at kung saan-saan pa. Of course, Quezon City, Pasig, Metro Manila, meron na din po. Tubilyan, Mainat Family, Bebel Alves, nagising na at dahil papasok na sa school. And of course, gusto ko pong batiyan ang Team Tubilyo. And ayan, maraming salamat po. Yes, maraming salamat. Also, batiin ko na rin ang papa ko na nasa Poro and all our viewers sa Agoo. Thank you for watching. And my kids, Elera and Ethan, good morning, anak. And of course, mamaya, may isa pang patikim ang Robel family. Yan, mamaya. And gusto din nating pasalamatan ng ating mga avid sponsors. Avid? Yan! Unahin ko na po ang Batang 90s Milk Tea. Pampawi po ng uhaw ngayong summer. And also, pwede din po kayo mag-enjoy dyan po sa Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugad. Ayan. And also, ang Musar Music na nagtuturo po ng iba't ibang music lessons. And isingit ko na din, Ma'am Shisheki, para sa ating mga kababayan. May advisory po ang NGCP. Bukas po wala pong kuryente sa buong Kapangan, Kibungan, Atok, Bokod, Kabayan, Bakun, except Kayapa, whole of Bugyas, whole of Mangkayan, iba't ibang parte po ng Cervantes at buong Tublay. Dahil nga po mula sa alas 7 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, wala po kayong kuryente dyan bukas. Kaya naman mag-ready kayo dahil po sa iba't ibang installation and correction at tapping energization na gagawin po ng NGCP sa iba't ibang mga linya ng kuryente nyo. So, prepare po kayo bukas 7 to 5 p.m. Uy, medyo mahaba-habain. Kaya mag-charge na tayo ng mga power bank. Unplug po. Lalong-lalo na ang refrigerator at mga appliances na kumukonsumo ng malaking kuryente. Kasi po pag bumalik ang kuryente, it might spark something. Yes. Charot. And magpapasalamat na rin kami sa TG Home Builders, NGCP, at syempre Baguio Country Club. Oo, and magpapasalamat din po ako. Kaming lahat. Ako lang talagang nagpasalamat. Thank you so much po sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and of course, wala ng
Sapaw! Ayan ang ginamit ko sa aking masakit na tiyan and very effective siya. Ang nag-isa pa rin, Randy Guzman Minion in the house, napakaliit pero napakakulit. Nakasama nyo naman ang inyong gentle giant sa talakan at tawanan, Charles Limon. Kinukumpleto ang dynamic trio ng madiskarte at raketerang Mamshi Sheke. But before we end this day, we want to leave you another performance from our guest earlier from the Robel family. Let's all watch this. I can live, I can love, I can reach the heavens above. I can right what is wrong. I can sing just any song. I can dance, I can fly, and touch the rainbow in the sky. I can be your good friend. I can love you until the end. What took you so long to make me feel how lucky I am? 'Cause I am free, free to do the things I wanna do. Took you so long to make me feel I can give love and look so real. What took you so long to let me know that I can live, I can love, I can reach the heavens above. I can right what is wrong. I can sing just any song. I can dance, I can fly and touch a rainbow in the sky. I can be your good friend. I can love you until the end. Sapa. Ay na. Pasig nila. Sige, sapa. Last na. I can live, I can love, I can reach the heavens above. I can right what is wrong. I can sing just a song. I can dance, I can fly, and touch the rainbow in the sky. I can be